Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, ito po yung Michikushi Branch, Lot 13, Regalado Highway, North Fairview, 1121, 2nd District, Quezon City. Andito po yung mga Yinyens, yung Jet X 150 ng SYM. Color red siya mga Yinyens. Ito po yung gulong niya sa harap mga Yinyens. Yan. Liquid cooled mga Yinyens. Ang mga Yinyens, yung SYM Jet X 150. Yan mga Yinyens, di-remote siya mga Yinyens. Ngayon, pag okay na yung remote niya, pwede na siyang i-switch. Ayan mga Yinyens, naka-digital panel yan. SYM Jet 150. Ayan mga Yinyens, so, Jet X. Nakalagay sa gilid ang pangalan. Ayan mga Yinyens. Yung sukat ng gulong ng mga Yinyens sa harap is 100 by 90. 14 naman yung rim niya. Sukat ng rim niya 14. Yung lapad ng gulong niya 100 by 90. Ayan mga Yinyens, yung may apakan sa gilid. Ayan, SYM. Yung sa likod naman niya naka disc brake. Tapos yung gulong niya is 110 by 90 naman yung sukat. Yung gulong niya sa likod. Ayan mga Yinyens, yung tail light niya. Yung ilaw niya sa likod. Yung mga Yinyens, naka dual shock yan. Ayan mga Yinyens, yung U-box ng SYM Jet. Yan yung lagayan ng gasolina naman. Okay mga Yinyens, salamat sa panonood mga Yinyens. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana sa mabuting kalagayan. Bye bye mga Yinyens.